Tagalog, tay. Di ni manglabot. Nagbantay lang ninyo. Nay, tay. Gawang sa anak mo diri, nay. Halo? Uy! Uy, Tiago! Anong yaman mo? Para ba din mga pulis, bay? Kinuha ko. Laos mo. Ayaw mong pagpundo din eh. Di ka nagpakitan mo sa gasida. Alam niya, solo din eh. Amat yung yamin nila. Kalma lang mo na eh. Ayaw mo kanto. Kay, igo lang mo ibatayan mo din nila. Ayaw lang mo kabalakang. Ang mga pulis na ba? Sige, nagbas-bas din eh. Tingnan magkapilusila niya mo niya. Mapagan na eh. Di ba may mga ilabot na eh. Basta di lang sila mga ilabot sa mga sibilyan. Sige, laos mo. Kano, manurado ta. Sige. Tara, Tigo. Wala ka samahan. Wala ka susunod ito. Bay, gawa sa niya. Bay, gawa na. Niya sila. Bay. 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 Ito, ka. Gawa sa niya, kaya sila. Magkakag di kayo patulog kami sa isang tuloy. Karita sulit. Huwag si Makulit. Kung sila nito dapat sila ka na. Kung sa paman mo din eh. Mamiligro ang mga kinabuhi din sa mga tao. Sa gayon na doon ay magpinusilay. Takang kayo magbagan. Nakauna-una lang ibay nga makigubat ni nila kayo. Nabuang mo? Ayaw biyagin mo pagbuhat o latang awa sa itong kasabutan, ha? Ayaw yun! Di ko buhat na masamok kinig sa ninyo. Di ko gusto na dagang barangay. Naan mga pulis, nagdami. Bay, pagpasang mo ka, kalma lang. Udong ko lang. Bay. Bay, ako rin bagi ko, bay. Gilumsan sa kagulaan umakong Ito pa saya, bay. Bay. Bilang ko sa mo. Bilang mo na. Mati lang ka. Dito mo kung binansa, masing mabalik to.